Hello, welcome sa channel ko. Uh, sisir ko po sa inyo sa video kong to yung tinatawag nating kilometer na karaniwang ginagamit nating mga electrician. Simpling uh, simpleng gamit lang din naman siya pero may iba't iba pa siyang function. Pwede pa siya nating pagamitan ng ibang uh, unit ng electrical. Mga pwede pa natin siyang panukat ng Uh, voltage then resistance pati na continuity and frequency. Okay? Uh, Isa-isayin ko sa inyo yung mga party niya. Ito yung black, yung ground or negative input terminal ng this leads natin or this probe. Then ito naman yung input terminal ng positive or red na this probe Para sa voltage, uh, continuity, resistance, din frequency. Ito. Then, ito naman yung LCD nya. Isa pala siyang digital clamp tester or clamp meter yung tawag natin. Then, ito naman, kung gusto nating i-set natin siya sa zero, ito yung zero button. Then, yung range, pwede natin palitan yung digits nya dito sa LCD nya, sa monitor nya, gamit ng range button. Then, ito naman yung uh, function rotary switch. Then, ito yung mga settings ng function natin. Ng AC ampere, DC ampere, AC voltage, DC voltage, resistance, continuity, or buzzer. Then, frequency natin. Kung gusto naman nating manatili yung reading natin dito, kung anong reading ng kinuha natin, pwede nating i yung hold button para naka-steady yung uh, aktual na reading mo dito para hindi siya agad-agad mawawala, mananatili siya sa LCD monitor niya din ito naman yung clamp opening trigger na tinatawag natin din ito yung transformer clamp niya para sa pagkuha natin ng amperaje okay Then kung gagamitin natin to yung mga input terminal na to, kailangan natin ng test leads or test probe na positive. Dito natin ilagay yung positive sa pula. Then yung black ay sa negative natin ilalagay. to yung test probe na to. Okay? ko na siguro. Then uh, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagamitin na pangkuha ng amperahe. Uh, mayroon akong motor isishare ko sa inyo Ten pag tayo ng ampirahe or uh, sa mga terminal ng motor or sa mga load side ng mga circuit breaker natin gumamit po tayo ng safety gloves o electrical gloves ayan, inon ko na easy ampere sya ayan kukunan natin siya ng ampirahi. dito lang natin siya, kunin natin yung isang leads ng wire nya Ayan, kung makikita nyo, 2.9 ampere siya. Ayan, 2.9 ampere. Then, uh, nagpa siya sa 3.0. Then, pwede naman nating ilipat sa isa para malaman natin. 2.8, 2.9. Okay, okay yung ampirahin niya. Hindi naglalayo sa pacing, uh, pising pacing ng motor. Ibig sabihin okay siya. Ganun lang po siya. Kunin lang natin yung isang leads ng uh, wire, yung supply wire uh, cable na ginamit natin para supply sa motor galing sa mga controller natin, sa mga magnetic contractor or breaker. Ganun lang po. Then kung kukunan naman natin siya ng bultahi, uh, ilalagay lang natin yung positive test Yan then negative test probe then isisit lang natin sa easy voltage Dun lang tututok lang natin dito sa ayan kasi 380 volt yung supply ko then eh, hindi rin peaks kasi nagpa-fluctuate yung generator na supply niya 385 pero 380 volt yung main supply ng motor ganun lang po din magkuha tayo ng DC volt isisilik lang din natin dito sa DC voltage din resistance dito lang din natin sa resistance Tin kung kukuha ka ng resistance ganun lang din kukuha lang din uh, isus... ganun lang din po yung gamit nya 20.2 ohms yung coil ng motor ayan hindi rin naglalayo. Ba, ah, ganun lang po maggamit ng clameter. Then continuity. Kung gusto natin na ititester yung uh, continuity, siguraduhin nating hindi putol yung wire. Gamitin lang natin yung buzzer or continuity na settings niya. Ayun. Tutunog lang siya kung hindi putol yung linya. Ganun lang po. Then frequency isit lang natin sa frequency itutok lang din natin yung probe sa terminal ng supply natin lalabas na yung uh, frequency dito sa monitor nya madali lang siyang gamitin then ngayon katulad nito itry natin ulit kunan natin ulit ng ampere eh. ayan 3. 2.9 then kung gusto nyong manatili siya dyan i-hold lang po natin yan yan 3.0 kahit tapos na tayong magkuha ng amperahe Naka, nanatili pa rin yung 3.0 dahil pinus natin yung hold button ganun lang po maggamit ng kilometer. diba? kung nagustuhan nyo po yung video ko Pakisubscribe dan din, paki like naman. Marami pa akong ilalabas na mga video tungkol sa mga electrical machines, mga gamit natin. i-share ko po sa inyo dito sa mumunting channel ko. Uh, don't forget din po, wag kalimutan mag-subscribe dyan para marami pa kayong makukuhang ideya sa mga ilalabas kong mga videos. Okay po, salamat po. Bye bye.